certificate of appreciation is being awarded is sent by awarded to Chan Mutula. Primo. Chan Mutula, suportahan po natin mga agulong. Another certificate of appreciation is hereby awarded to Mabini Health Provider Solo, PCRC. Manila Riders Club. Ma'am, thank you po sa inyo. Maraming salamat po. Palakpak naman yan. Palakpak naman. Ariel! Ayun ang magpapapicture sa atin. Manila Riders, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat sa suporta. Maliliit ah. Big bike, mga naka-big bike yan eh. Big bike. Maraming salamat. Manila Riders. Kaya na doon sa
semi-event 2, Dragon Knights Riders Club, Junior Ramirez Chapter and Junior Chapter. Thank you very much. Baliktad. Ayan. Oh, baka may lakad pa. Ano pa kayo? Ayun! Salamat po, salamat po. Mention mo? Mention mo yung ano? Maraming salamat po. Sisiyan ng